again. Kinashkem kanang rim. Ngai ngoy api. Ngai ngoy api. Ngai ngoy api. Ngai ngoy. Yapi nang kersan maron. Ngai kublay ang nang kersan apa nang talan. Ngai kublay nang kersan apa nang talan. Haray nga niya kito'y kinais pa kasi puno kandur na yung gingan niya haka nga amapli hapos nang nga ay nguyapi kinonggar siya ni yung pinyan kanang rin gamaskan ngas nga mo Mas kamu yapi mentaski mana bakayin kesan kejama baka parti UDP ngamla kena benpau kacing semua nado kadano siadarmo nanti Arsha na bentang kasi kejamni Kawin ako ang panmang nabi baka tingele kalangkong ne ngamnot ang pangkreya ka ba ang kadi ngamnot ang pangkreya ka ba ang kadi ay kajing job baka jing hanggaman sinyong pigi baka lama lang na kitang kirangya ka man sin ka gabi ngamnot ang pangkreya ba ngamnot ang pangkreya namara namti haray ay baka jing job ka day itong kirangya pigi manda kasi para naay kuplaya para kim agent yung kilidar ko na po sinang kinangarsan yung isnang bara kanaya kalayang eleksyon kabang ngarasyaw ito natin tang nakajing ay jikin shell kang luparit nado kastang ka hado ipalak kami nakiklur mang ay jikin siyang niya na ay jikin siyang kantang yakang vote for God of He andang sponsor He day sponsor jana kajing ka kajing ka pagbabalin o daw sponsor lakman rambot nado kananot nanamlaban siwkalian nan siwkalian dahat jinduay nan siwkalian dahating playstom nan siwkalian dahat akamansim kabas ngawin bat dahat karpadati yakit jindu na baro wats ngawi sakoy sasindian nga ba kayong gasen mo nga nga banpaw yakajing samoyati nga ba kayong gasen nga banpaw kaparti UDP bara kaway di banpaw jismoyati para nga banpaw jismoyati bawan ng jigay ba na dyan bawang talbot ang ay digasyan kan mapi ng lalay nga banpaw jismo kantam yan ito postal balot ipanjok yan lang banbo panjok baro labo tinterman hanay kajing jok dapat tinggal kojong halapin niya yang ano kang mga kama o play o don tapi kata senang mentagasi sidang
Ida.